morning at welcome sa aking channel at dito na naman tayo sa manukan natin. At update ko lang kayo at ito na nga pala yung mga alaga natin nga pala sisiw kung ano na balita sa kanila. Actually, nasa 17 piece na 17 na lang yung alaga nating sisiw kasi diba, sabi ko nga nakarang namatayan tayo ng dalawang sisiw. So, ito nga pala, isa pa pala sa update ko pala sa inyo is nangitlog na ulit yung mga alaga nating yung dalawang native natin na nandito na nangingitlog na ulit sila. So ito nga pala, pakita ko sa inyo. Ayan. Meron na tayong dalawang itlog ng native. Tapos ito, alam ko sa Rhode Island pa rin to eh. Sa Rhode Island pa rin to. So meron na namang itlog yung yung Rhode Island or kasi sa Rhode Island nga to. Itong dalawang to. Sa Rhode Island itong dalawang itlog na nandito pa. Hanggang ngayon nagpo-produce pa rin ng itlog yung Rhode Island. Tapos yung native natin na isa, yung naunang ng itlog nung nakaraan. Siya ulit yung ipoproduce naman ng itlog. So ayan ito. Ayan. Tapos ito mukhang malapit na rin to. Malapit na sumunod na mga itlog din to. Tapos na natin pakainin yung mga alaga natin sisiw. Ayan guys. So, ayun lang yung update natin sa ngayon. Yung sa mga alaga nating mga manok at nakapag-produce na sila ng panibago ulit. Another batch na naman ng itlog yung at antayin na naman natin to na dumami muna. Tapos tsaka lilimliman. Meron tayo dalawang itlog galing sa native. Ito. So, ayun na. Nag-start na naman ulit mga itlog yung mga manok natin. So, ayun guys, as of now, yun lang yung update ko ngayon sa ating channel. At ayun. O nga pala, thank you at nasa 500 na tayo. Nasa 537 subscribers na tayo. Thank you na marami sa inyo guys. At pati na rin sa mga bagong magiging subscribers natin. Thank you in advance talaga. Sobra. At ayun, tuloy-tuloy lang tayo sa paggawa ng ating videos. And guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, comment, share, and subscribe. And huwag nyo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell para naman updated tayo sa bagong video and vlog na i-upload. So, see you in my next video. Bye bye and God bless sa inyo.